Pinarangalan ang isang kasapi ng NDF Bicol bilang pagkilala sa naging ambag niya sa bayan. Binigyan ng mataas na pagkilala si Alfredo Cabendoy Merilos bilang martir ng bayan. Nakakatuwa na maraming naibahagi si Cabendoy sa kilusan at nakakataas moral para sa atin na mga naiwan at nagbibigay ito ng inspirasyon sa mga kabayan namin na baguhan pa lang sa ganitong gawain. Kumbaga na hindi ako natatakot na sa mga susunod. Siyempre isa rin tayo sa mga ganyang target. Ako lalo na dahil ang nanay ko na nasa ganyang gawain din. Marami rin kaming naranasan ng mga pagigipit ng mga militar. Ay sa pag nakakakita ako ng mga ganitong parangal, kasi nakaranas na rin ako ng hindi lang dito. Totoo na nakakataas moral. Nilunsad ng Bayan Bicol ang karavan ng mamamayang Bicolano laban sa Chacha diktadura ng rehimeng US Duterte noong ika-8 hanggang 13 ng Abril kasama ang iba't ibang progresibong grupo sa rehiyon. Bahagi ng karavan ang pagkundena sa patuloy na militarisasyon at paglobo ng paglabag sa karapatang pantao. Sa Camarines Norte, hindi nakadalo ang pamilya ni Cabendoy. Oo, may plano itong sumama dahil alam nila sa karavan na ito matapos ang activity o itong cultural presentation ay para ito sa parangal doon sa kay Cabendoy at gusto na sana itong masaksihan lalo na yung karavan ng Bicol. Subalit, dahil sa pangyayari kaninang umaga na kung saan naandun na naman ang presensya ng mga militar at yung tropa mismo na naandun sa Panganiban na nakatalaga sa Santa Elena, Barangay Santa Elena, Jose Panganiban, ay nakatambay doon mismo sa cruising ng tabi at katapat ng bahay nila. At bago pa yun, ilang beses silang pinuntahan ng mga nakasibilyan na mga sundalo na itinatanong kung paano namatay si Cabendoy. Tapos, unang pangyayari, pagkatapos yung pag-cremate ng labi ni kasamang Bendoy, kinabukasan, naandyan na yung nagpapanggap na ito ay mga pulis ng Jose Panganiban na kinakailangan nilang malaman kung anong nangyari. Pangalawang araw, sunod na araw, naandun na naman ang dalawang lalaki na nagpakilala na ito ay mga intelligence o inaalam kung ano talaga ang nangyari sa pagkamatay ni Cabendoy, saan at papaano at nasaan ang pamilya nito. Sa kasalukuyan, mayroong 3 EG case at 3 kinulong at sinampahan ng gawa-gawang kaso sa Camarines Norte sa panahon lang ni Duterte. Kaya naman, patuloy ang panawagan ng mga progresibong grupo na ituloy ang peace talks na patas at makatarungan. Sa inila lahat na usapang pangkapayapaan ni Presidenteng Duterte, ito ay hindi makatotohanan at ito ay parang palabok lamang doon sa kanyang pamumuno. Propaganda na kung saan hindi naman ito seryoso, lalo na nga dito sa Camarines Norte ay nakadeploy ang 9th Infantry Division at ang isang kumpanya ng 902 Brigades na nakadisteno sa tulay na lupa. Sa katunayan, ang mga pangyayaring ito, bago ang karaban, pinatawag na naman ang ilang mass leader, ilang human rights defender. At ang katunayan, sa maliit na bilang ng aming delegasyon ay nagkaroon ng matinding takot yung mga mamamayan doon, lalo na yung ating mga leader, magsasaka, leader, mga human rights defender sa ilang barangay ng Labo. At napakaliit ng aming nito dahil iyon ang pinakamatinding epekto.